Well, surprise ito kasi ayun, pag sino makita kong di ba? Let's see. Puntahan ko nga. Love is Angier. Katulad nitong okay. Tingnan natin. View all. Yan. Okay, dito ha, sa latest highlights ko, Miss Jovelyn Alahas, Miss Tina Labrador, Miss Rodelfa, Jean Calipes, Mary Chris Malud, and Marisol Nidia. Alright? Pero may kulang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakit 7 lang? Bakit yung iba hindi ko makita? Excuse me. Okay. Alright. Alas ko naman to si Ayun. Ulitin natin. Tingnan ko ulit. Let's see. View all. Hindi na makikita yung iba. Okay. Sa latest lang to. Late comment section. Anyway. Alright. So, dito ulit si Tina Labrador. Yes. Okay. Miss Velvet. Sari Ryan. Hello, Melba Loria. Sari Ryan. Where's Sari Ryan? Yeah. Sari Ryan. Saan si Sari? Okay. Thank you, my dear. All right. See you. All right. Pang-apat. Pang-apat natin, syempre. Jairo Pinlac. Miss Jairo Pinlac. Miss Jairo Pinlac. Parang wala si Pinlac. Wala. Okay. Wala, no? Kasi di ko rin napansin eh. Alright. Hoy, ba't napunta ka doon? Hoy, malang. Divina Catanos. Divina Catanos. Medyo hindi ko makaya kasi kulay dilaw. Divina Catanos. Divina Catanos.